5, 4, 3, 2, 1. So yun guys, maglilinis tayo ngayon ng Koso air filter natin. 2,000 kilometers na kaya lilinisan na natin. Papalit muna natin to. Yan, tingnan natin kung gaano karumi na yung air filter natin. So yun guys, natanggalan natin yung air filter Koso natin. Ayan. Makikita nyo guys, sobrang dumi niya dito sa side na to. Tapos dito, walang kadumi-dumi. Kahit sa loob ng air filter, wala. Air filter box, wala. Kaya sobrang linis. Dito lang talaga madumi. Sobrang mafi-filter niya lahat ng alikabok tsaka dumi. And sa mga nakita niyo na reviews na nagpuputik daw, ganyan. Siguro hindi maayos yung pagkakalagay nila ng air filter kasi ako medyo nahihirapan talaga maglagay na ito. Ito yung loob niya. Ayun dito. Ayun andito lang lahat ng dumi. Dito. Side na to. Ngayon, gagawin natin itong filter na to, foam, papalitan natin siya nitong extra, mas manipis siya. So, ang kinagandahan nga pala na itong air filter Koso mas lumalakas yung hatak ng motor mo pag mas manipis yung foam. Tsaka mas maluwag siya. Kung pinindot nyo, manipis lang talaga siya. Pero nakaka-filter siya ng mga dumi. Kumpara sa stock na mas madumihin, lalo na pag naglo-long ride ka o kaya pupunta ka sa mga malikabok ng lugar, mas madumihin siya kaysa sa Koso. Tsaka hindi siya washable. Siguro mga 2-3 beses pwede mo pa siya hugahan ng hangin para malinis-linis siya konti yung stock. Pero ito, lalabang mo lang, tapos papalitan mo na itong isa. Ganun lang, sobrang dali lang gamitin itong Koso air filter. So, hindi nga pala ito sponsored Koso, baka naman. Papakita ko sa inyo para tanggalin tong foam na to.
natin. Mas manipis siya kaysa dun sa kanina. Linis na siya. Pag natuyo na yun, tsaka ikakabit ko ulit yun. Medyo hindi kasi ako okay dito. Pero pwede na rin siya. Mas lumakas pa yung hatak ng new soul eye natin. Pag ito yung nakakabit. Nakakabit natin sa baba. Guys, nakita niyo na kung paano natin linisin yung Koso air filter, tsaka paano tayo ikabit, tsaka tanggalin. Pinalitan din natin yung mismong foam niya na extra. Medyo mas manipis nga yun. Mas lumakas din yung hatak ng motor, tinesting ko kanina. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Click like and leave a comment down below. Don't forget to click the subscribe button para updated kayo sa mga videos ko. Maraming salamat sa panonood. Peace out.